Hello po mga kababayan, kamusta po kayo? So ngayong umaga, pag-usapan po natin yung mga series of attacks ni President Digong kay Bongbong Marcos. Hayas, makinig kayo mga Marcos loyalists para makapagdesisyon kayo ng maayos. And naintindihan natin yung iba kung bakit nagdadalawang isip sila. Maybe because may nakikita talaga po silang diferensya. At yung iba, nakadecide na siguro kayo ano, but pwede naman po na magbago. O, di ba? Yung inyong mga desisyon. Kasi malayo pa naman po. Now, ang tanong ko sa inyo na mga Marcos loyalist, is it still tolerable sa on your end itong series of attacks mga kababayan na binibitawan ng ating Pangulo? And I think the President is becoming paranoid mga kababayan because of, he's trying to sway support for Mongo na lang siguro ang tawag natin. Tawagin ko si Bonggong Mongo. Gulay. Diba? The President, mga kababayan, is trying to sway support for Mongo galing sa landslide support, mga kababayan, massive support by the Marcos loyalists and, mga bagong botante siguro po. Kasi nga po, as I was telling you, yung laro, mga kababayan, ni President Digong, sumabog sa kanyang mukha mismo. And with that, he is becoming desperate, mga kababayan, not realizing na, ito po, observation ko lang po, sa kada attack niya, mga kababayan, sa anak ng dating Presidente Ferdinand Marcos kay BBM, yung latay po, actually, bumabalik sa kanya. Damay pa, mga kababayan, yung kanyang anak na sumama kay BBM as a tandem for Vice President. And other than sa kanilang dalawa, tumatama yung latay, nagbabackfire siya eh. Damay pati yung kanyang niyo bonito na si Mongo. Yun ang hindi nare-realize na ang ating Pangulo ngayon. Napraning na kasi, pag napraning na po, mulize, ika nga. You lost your, tawag doon, hold sa iyong sarili. And pati yung logic and reason, nawawala na yon mga kababayan. And that's the reason why we see the President na nagiging, running amok. Na iparinig ko po sa inyo mga kababayan yung mga previous statement niya. Yeah. Di ba nasabi ko sa inyo noon? Una, inaccuse siya na pro-communist, manipulating Sara. Then sinunod niya mga kababayan, ito pakinggan ninyo. Interview yata ito ni Banat Bay. Ni minsan wala may narinig ng Marcos ako. Kung magnato ulit bahala. Ni minsan wala kayo narinig ng Madali lang po. Marcos ako. Kung magnato ulit bahala kayo. Ni minsan wala kayo narinig ng Marcos ako. Kung magnato ulit bahala kayo. Narinig din niya. Ni minsan daw, mga kababayan, hindi ninyo anya narinig na nag-Marcos siya.
At kung alimbawa daw, magnakaw uli yan, di bahala kayo. Ah, kamusta kayo mga Marcos loyalist? BBM Sara pa din kayo? Bahala po kayo kasi I cannot dictate I cannot dictate my will. Yung pagpili po ng kandidato, local, national, is, your basic, fundamental, basic right po ninyo yon. And it is your constitutional right pala. I mean, it is your constitutional right. Alam nga naman, idikta namin. Ako, bilang isang vlogger po, I just want to give you information to be your, guide sa inyong mga desisyon. Yun lang naman po ang papel natin dito as a journalist. Kung halimbawa, despite these attacks, kayong mga Marcos loyalists, you still vote for Digong, nasa sa inyo po yun. You still vote for Sara, nasa sa inyo yun. Of course, Marcos loyalists kayo, you will vote for Bongbong Marcos. Pero ang tanong ko po sa inyo, sino yung itatambal ninyo? Kailangan may katambal po si Bongbong Marcos. Officially, sinilyuhan na yung Bongbong Inday, BBM Sara. But, hindi mo, sabi ko nga, hindi mo mabiblame si Bongbong Marcos because pinoposition niya ang sarili niya as a unifying leader. That's the reason why, kahit hindi pa po nasisilyuhan yung tandem nilang dalawa ni Inday, sige na yung atake ng kanyang tatay, wala tayong narinig na anumang masasama, mga kababayan, na statement from Bongbong Marcos. So, yun. Si Inday, right now, mga kababayan, inaccept na rin yung tandem. And she was, tawag dito, appointed now as chairman yata yung tawag. Siya na yung namumuno ngayon sa Lakas Inyo City as the standard bearer for vice presidential election for the position ng pagiging vice presidente. So, ito kasi, bunga ito mga kababayan, tulad ng sinasabi ko sa inyo, bunga ito ng grabing frustration ni President Digong na hindi niya na iposisyon, hindi niya nagawa yung nais niya sa kanyang anak na si Inday Sara na dapat president sana yung tinakbuhan. And that's the reason why yung last kwa na niya, this is, napakasakit ito kasi sa kanya. Actually, si Munggo, mga kababayan, kwa na lang siya. Last minute decision po yon. Last minute. By his own admission, mga kababayan, hindi niya daw akalain na siya ay itutulak ng ating Pangulo to run for president. You see? Ngayon, ito yung statement. Ito yung latest, yung na-discuss natin kahapon. Binasa ko lang sa report ng Inquirer. Pero ngayon po, iparinig ko sa inyo yung audio. Pakita ko sa inyo yung ipi-play ko. From Philippine Daily Inquirer pa rin po ito. Na-i-record yung yung mismong statement, mga kababayan, ni President Digong, insinuating that there is one candidate for president na nagko-cocaine. And sa mga description niya, that fits, mga kababayan, of Bongbong Marcos. Kasi sabi ko nga, sino pa man yung anak ng isang kilalang pamilya, dahil sa pangalan ng tatay, ganon. Sino pa man yon, mayaman, and naging leader yung tatay.
At ito ay bakit daw, mga kababayan, yung buong Pilipinas naluloko rito. Wala man ibang candidates na rockstar yung dating, mga kababayan, sa ating mga Filipinos right now. As we start with the, hindi pa man ito official campaign, makikita ninyo yung massive crowd. And because of that, nakikita ng ating Pangulo, it is almost unstoppable. Si Bongbong Marcos will sit as the next president. And this, he is attempting to stop Bongbong Marcos. Yun ang aking reading po. And iwan ko sa inyo po kung ano ang reading ninyo. Pero pakinggan ninyong maigi, mga Marcos loyalists, ang kanyang sinasabi, and you decide if you still vote for Inday as tandem of Bongbong Marcos, and you will still vote for Digong for senator. Pakinggan po ninyo, mga kababayan. Ano lang po. Dito pala sa kabila. Pakinggan ninyo yung statement niya. Daming mga messages kasi na pumapasok. Audio ko lang po, mga kababayan, parinig sa inyo. Make it clear now. There's even a presidential candidate na cocaine. I will not make it clear now. Inulit ko po. I will not make it clear now. Bakit? Papalabas siya ng statements vague. Sabi ko nga, yung analysis natin kagabi is putting doubt into the minds of the people. But to substantiate it, I doubt kaya niyang isubstantiate. Kasi kung totoo, ang ganyang sinasabi, mga kababayan, dapat noon pa. Di ba may war on drugs siya? Dapat isinama na niya sa lista ng mga suspected personalities na nagdodroga, si Bongbong Marcos. But ngayon lang po sa panahon ng eleksyon, mga kababayan, magtatanim siya ng ganitong duda. So it is very clear that the intention, mga kababayan, is to, just use it as a propaganda, black propaganda against Bongbong Marcos, kasi si Bongbong Marcos is receiving, massive support from the voters. At yung kanyang manok na si Mongo, kung anong suwerte, mga kababayan, ay baga kung ang iuwi nito, truck mga kababayan, na itlog during the canvassing. You see, pupulutin ito, mga kababayan, sa kangkungan. Kasi sino ba naman yung gustong magkaroon ng Pilipinas po tayo, pagkatapos ang iluluklok nating leader, Mongo, Chinese, o di doon na lang siya kumandidato, mga kababayan, sa China. Di ba? Gusto niya doon siya sa Taiwan. Bakit Pilipinas, mga kababayan? So, the Filipino people, linuklok na rin siya sa Senado. That's okay. But to become a top, leader of a country, a Filipino nation, pagkatapos yung leader natin ganon, that's far from, the dream ng ating mga kababayang Filipino. You see? And sabi mismo ng ating Pangulo, pinili niya si Mongo kasi, siya lang daw ang pinagkakatiwalaan niya. Imagine that. Of all his cabinet secretaries, of all his allies. Of course, that is his choice right now kasi yung anak niyang si Inday, hindi sumunod sa kanya at napahiya siya ng todo. So we continue, mga kababayan, iparinig ko sa inyo, and you Marcos loyalists, you decide kung iboboto ninyo si Inday or iboboto ninyo din si Digong bilang bilang senador ng ating bansa. There's even a presidential candidate
na nag-cocaine. Yung mga mayaman sa Davao, ari ng lahat ng banana, ang distribution, yan nagsuside yung anak. May kandidato tayo na nagko-cocaine yan. Yung mga anak ng mga mayaman. Kaya ako nagtaka ako, anong nagawa yung tao niya? I'm just asking, what contribution has he made pala sa Pilipinas? Yan lang, gusto ko lang tanongin ng ano. Hindi naman sabang, bakit ang Pilipino parang lukong-luko na supporting. Magtanong lang ako sa inyo, ano ang ginawa niyan? Nagdadroga yan ng cocaine ang tirada niya. Itong anak ng mga mayaman, lahat dito sa Manila, at sa Davao. Isang grupo yan. Tirada niya ng cocaine. Hindi ako nag-iintriga. Bahala kayo. Find out. Sino? Kayo magtanong kayo sa Davao. May kilala kayo. Ang mga taga-Maynila. Hindi daw siya nag-intriga. So anong purpose niya kung bakit linabas niya ito? At bakit yung mga tao yung magtatanong? Sila yung nasa gobyerno. Siya mismo, presidente, di ba? He is fighting, he launched his drug war. So why? Yun ang tanong natin dito sa ating Pangulo. Bakit ngayon? Ngayong panahon ng eleksyon? So, this is a proof of desperation, mga kababayan, and paranoia. Yung mga mayaman talaga. Ari ng biggest banana plantation. Ako Pilipino, bigla na lang. Hindi ako naiinggit. Politika naman. May manalo, may matalo. Ganon rin ako noon. Kung walang swerte, di wala. Pero itong fascination nila sa itong kandidato na to, baka hindi talaga nila alam. But I am just not really a warning. Bahala kayo. Bahala kayo kung anong gusto ninyo na tao. Inyo yan. Ang akin lang, pagdating ng panahon, basta sinabi ko sa inyo. And he is a very weak leader, ang karakter niya. Except for the name. Pero ang tatay, pero siya, anong ginawa niya? He may twin hands down. Okay. If that is what the Filipino wants, go ahead. Basta alam ninyo. Yan, mga kababayan. O klarado po kung sino yung tinutumbok ng kanyang kwento, ng kanyang insinuation. Napakalinaw, di ba? Yung tatay niya, oo. Pero this one is very weak. Weak pala, ha? Bakit takot na takot po kayo? You're questioning the, dali lang po. Commercial. I will not make it. Bakit napapraning na po kayo, Mr. President? Kung weak siya. Why all this surveys showing landslide support kay BBM?
more than the support na binibigay sa inyong anak? O sino ngayon ang weak? And in fact, mga kababayan, ituloy mo lang itong atake mo po, mahal na Pangulo. Kasi sabi ko nga, habang pinapalo ninyo, palo kayo ng palo kay Bongbong Marcos, yung latay po ay direktang tumatama po sa inyo mismo, sa anak ninyo damay. Pati kay Mongo na ninyo bonito ninyo, baka pulutin po lahat kayo sa kangkungan, mapusoy dos po kayo. Buti nga, kasi naging kalabisan na sayang yung boto namin sa inyo, including me. Sayang lang. After na magamit ninyo yung boto ng mga Marcos loyalists in 2016, ito kayo ngayon. So, kayong mga Marcos loyalists, nasa kamay ninyo po ang kapangyarihan. You have all the power to, terminate the contract in the renewal of their application comes 2022, May 9, 2022 elections. Now, saan nagkumuha ng chismis, mga kababayan? Itong si President Digong, nag-research po ako. Dito pala siya nanggaling sa issue noong 2016 election. Ito po. Basahin ko sa inyo. May nagpalitaw ng issue, kasi siyempre election kung ano-anong kinakalkal na mga chismis, as a propaganda. Ayan. April 10, 2016, lumitaw ang balitang ito. Bongbong to take drug test to dispel rumors he's an addict. And the vlogger, mga kababayan na isa, na very close sa kanya, siguro yun nag-tip nito. Ngayon, nakakuha ng materyales para sa black propaganda yung ating Pangulo. Pinatulan po ang kwentong ito that was published in 2016. Basahin ko po sa inyo. Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. has accepted a challenge to undergo drug test prior to the elections in a bid to show his sincerity in his stance to fight the drug menace in the country. Sabi po niya, I have always open to it. I am willing to undergo a drug test to show my sincerity in the fight against illegal drugs. Marcos made a statement after various youth groups had asked presidential and vice presidential candidates to the upcoming May election, 2016 po to voluntarily submit themselves to a drug test to show they are really serious in fighting illegal drugs. He declared his fellow candidates to take a drug test to set a strong message to the electorate that they will really fulfill their promise to fight illegal drugs in the country. Everyone must take a drug test because that's the only way we can show to the voters that we will indeed fight illegal drugs, sabi po ni Bongbong Marcos. Marcos was responding to the call of the National Youth Coordinating Council on Drug Abuse Prevention and National Youth Affairs on Drug Abuse Prevention and Education. The group said that taking the drug test will send a strong message to the youth that the candidates do really take their vow to fight illegal drugs seriously. Now, after that challenge, mga kababayan, ano yung nangyari? This was the report from Manila Times. Mga kababayan, in February 15, 2016, palapit na yung eleksyon. Sabi rito, Manila Times. Ito yung kinalkal nilang kwento. Tapos, nagtahi-tahi, mga kababayan ng istorya, si President Digong. Kaya sinabi niya na hindi niya ito
I will not make it clear to you right now. So talagang ang intention niya is to put your doubts into the minds of people. Ayaw niyang linawin eh. So tayo ang maglilinaw mga kababayan, lalo na sa inyo mga Marcos loyalists. So you could decide kung kayo ay BBM Inday pa rin. And tulad ng sabi ng partido, i-adapt nila, endorse nila, kaisama nila, pati si Digong, mga kababayan, na ikakampanya for senator ng ating bansa. Wala mang problema kung ikampanya ng partido. But you people that will respond to the campaign, will you support through your support? Di ba? Or you just, keep silent on it. And comes the actual voting, hindi ninyo iboboto si Inday, pati si Digong. You'll junk them. Then you just choose somebody, mga kababayan, na hindi peligro sa magiging administration, mga kababayan ni Bongbong Marcos, pagdating ng oras. We have to protect BBM, or else, sabi ko nga in my previous commentaries, baka matulad siya kay Erap. You see? But bibigyan mo ng kalaban, butit nagpakita na sila ngayon para as early as now, makapagdesisyon na po kayo. So ito po, basahin ko sa inyo mga kababayan. Marcos accepts the challenge. Ang ibig sabihin nito, LP rejects drug test there. Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. said he's willing to take a drug test to prove that he is not using any prohibited drugs such as cocaine, heroin, or shabu. Very specific po. As what I have been saying, I am willing to undergo any test including DNA test. The senator told reporters after a flag raising ceremony in San Juan City, Metro Manila that was attended by Mayor Gia Gomez. 2016 po ito, February I can take a blood or drug test if that's what the people want. He said in response to a challenge from Senator Grace Poe that all presidential and vice presidential candidates undergo a drug test. But the Liberal Party on Monday rejected the challenge. Kita mo? Kaya siguro hindi natuloy ito. Senate President Franklin Drilon, LP Vice Chairman, said he sees no need for presidential and vice presidential candidates to be tested for drugs. I am not in favor of a drug test. Come on, you are a candidate for the highest office in this land. I would like to think that having presented yourself, you are not indulging in this vice. So I do not see a need for a drug test, Drilon told the weekly Pandesal Forum in Quezon City. It's up to them, candidates, if they want to do a drug test, but I do not see the need for a drug test. But what I see the need for is for them to reveal their complete medical records. Marcos said there is no problem with his health. The people have the right to know your health condition. That's a superb suggestion. For me, there is no problem, he told reporters. The senator earlier called on the government to strengthen its anti-drug campaign. Unless the government can attend to its own backyard first by cleansing the ranks of the public officers and employees of those involved in illegal drugs, we cannot launch a credible nationwide campaign against the drug menace. So that ends, mga kababayan, this story. I do believe yun ang pinagmulan, mga kababayan, ng chismis na binitawan ngayon ng ating Pangulo in desperation of the result of series of surveys na nagpapakita, mga kababayan, yung kanyang manok ay magiging tawag doon tinulang manok. Magiging ulam
Yung sinabawang manok, ang tawag sa amin dito, tinola. Usually, mga kababayan sa sabungan, yung tinulang manok, yung tinutulang manok, yung talunan. At kung anong swerte, mga kababayan, or malas, baka ang hindi lang si Munggo, mga kababayan, ang uuwing tinula, pati si Inday at sa kasya mismo, maging tinola. So, kayo po na mga Marcos loyalists, I think you have to start now in your campaign with your families and your friends. Use all the possible means to inform the people all throughout the world, the Filipino voters of all these controversies na nagsimula man lang po ng away. Si Bongbong Marcos hindi po nagsisimula ng away. Si Digong mismo po ang nagsisimula ng away. Baka sa susunod po, baliktarin na nakikipag-away siya, no? Never. Not even sa mga dilawan. Sabi ko nga si Mrs. Marcos, yung tatay, wala yon. Hindi yun nakikipag-away. Inaaway sila, hindi man nakikipag-away. Si Bongbong Marcos ganun din po. Di nga nagsasalita. All of these issues kasi po kuwan na siya, sintensyado na. Even the disqualification po. O ngayon, 3 na yung disqualification filed against Bongbong Marcos. Una yung yung grupo ni Carpa. Yung si Damaso at mga kasama. Sunod yung kay yung final po ni ni Howard yata, at ni Howard. Then may isa pa ngayon, yung kay Saturo Campo. Imagine, sabi nga ng abogado ni Bongbong Marcos, si BBM, bakit hindi na lang ninyo pag-isahin? Ano ang intensyon ninyo? Alata tuloy mga kababayan, tama yung magtingin ng abogado. This is, all trust, trust disqualification case. And their intention, mga kababayan, is just, use it as a black propaganda. You see? Kaya nga ngayon, yung latest, binigyan daw ng, humingi kasi ng oras pa. Nasaan na yun? Isama ko na to sa inyo. Comelec grants Marcos appeal to extend deadline to reply on DQ case. Sama ko na to na ibigay po sa inyo. Comelec spokesperson James Jimenez said the poll body's second division granted the appeal of Bongbong Marcos camp to extend the deadline for the submission of the response to the first disqualification case against him. Hindi pa nga natatapos yung sa first disqualification, may pangalawa na may pangatlo pa. Imagine mga gawain nitong mga tao ito. So talagang series po ito. How to, demoralize the supporters of the Marcoses, including Bongbong Marcos. But Bongbong Marcos, I believe, hindi po siya ma-distract po dito kasi sanay na sila Sabi ko nga, yun pa, yung mga kaso ng mga Marcos ay sumabot ng 938 yata yun. For 35 years. Yung iba nga until now, hindi pa natatapos. Pero still, they are in high spirit. And nakatulong yon kung bakit ngayon si Bongbong Marcos rockstar. Because of the cases na yon, mga kababayan, na napatunayan na wala silang ginawang mali. And this time, they're using it as a rehash propaganda against the Marcoses. You see? And even the president is becoming paranoid this time because it is almost unstoppable. Yung pagbabalik ng mga Marcos sa Palasyo Malacanang. So,
Bakit kayo mga Marcos loyalists, ayaan ninyo na yung mga kalaban ng mga pamilya Marcos ay mahalal muli? Bakit ninyo hayaan yun? Di ba? So you have to decide on it right now, mga kababayan. So that ends my discussion dito po sa ating Marvelous DTV. Paki-subscribe lang po ninyo ng ating channel at maraming salamat po. Umabot na tayo sa 1,300,000 plus views in 28 days dito po sa Marvelous DTV. And pasensya na po kayo kung hindi mo ako nagla-live doon sa Bullseye News Unfiltered sa studio. Kasi po, pinagpahingaan ko muna yung aking lalamunan. Di ba, pause ako? Pero ngayon, ayos na, no? So, yun ang reason po. Hindi ko man sinasabi sa inyo. Sabi ko, okay lang yan. Maraming salamat sa ating healer, siyempre yung ating Panginoon. Tapos, hindi ko nasabihin sa inyo yung yung iba pa na tumulong din sa atin para maging nag-advise sa atin. Maraming salamat po. This is your host, Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.